Yung dalawa is nandun. Hindi na umakyat kasi nakakahingal daw. So, kami lang yung umakyat. So, malapit na kaming umabot sa tuktok, guys. So hi everyone, we are here in Chocolate Hills, Carmen. So ito yung pinaka first time ko na umakyat dito sa Carmen since lockdown. So ito yung nagiging resulta, walang turista. Then sila yung mga kasama ko. Yan. Actually wala talagang mga tao, guys. So very strict talaga dito sa Carmen kasi need pa ng QR code para makaakyat ka ng sa Chocolate Hills. So, yung guys, nakakahinga. Grabe. Walang mga turista. Kami lang talaga yung mga tao dito ngayon, guys. So, actually, 6 kami, guys. Yung dalawa is nandun. Hindi na umakyat kasi nakakahingal daw. So, kami lang yung umakyat. So, malapit na kaming umabot sa tuktok, guys. Grabe, guys. Guys is taga Carmen talaga ako. Nandito kami sa taga Bohol ako. So, dito makikita yung Chocolate Hills sa amin. Grabe yung hangin, guys. So, dito makikita yung Chocolate Hills sa amin. So ayan guys, nandito na kami sa tuktok. Ayan, shout out pala sa nagpahiram ng umbrella dun sa sa mga pulis dun. So yung mga staff nila dito sa Chocolate Hills, pinapahiram kami ng umbrella. So ayan guys, ipapakita ko na sa inyo yung Chocolate Hills. Ayan, grabe guys. Ayan. Hoy, hugog mo kung nagsingin ko. Hugog na? Hindi, oy. Asa? Asa ko na? Parang nasa to ah. Pero sa Driman Chod. Parang nasa to ah. Hoy, gapo ang tuara to ah. Sala to rat to. Hoy! Inuo! Ginawa ko lang! No, nindot ka, Jo. Ayan, Chocolate Hills. Yan guys. Chocolate Hills Adventure Park. Chocolate Chocolate Hills Adventure Park. Lang, picture sa mga nila. Yan. Lang, dali lang, picture ka rin. Butang na yung mga gamit. Dali lang Nindot ka. no? Dali lang, ma-picture sa tali lang. Ayan, grabe guys ang Dali, may ma-picture sa ay sa! Aray! Uy, pacho, waglit. Yan. At yun, kami lang talaga yung tao guys. Grabe yung epekto ng ng COVID, ng pandemya. Halos dati guys is ayan, dyan, may magpipicture dyan hanggang doon. Tsaka dito. Ngayon, kami na. Wala nang turista. Actually, free nga pala kami dito guys kasi taga Carmen kami, taga Bohol lang. Ay, hindi naman sa na taga Bohol kami kasi taga Carmen lang kami. So, free lang. Ayan. Ayan. Ito naman guys, kung sinong gusto mag-wish para magka-jowa, ayan, punta na kayo dito. Ganun na. Oh, ganun. Ayan. Mag-wish kayo guys kung sino yung makapunta dito sa Bohol, sa Chocolate Hills. Ayan. No, nindot kayo no? Sana all, may jowa. Gakos pa more. Mga yawa. O, demonyo. Judy na dahil, kimura taglapad na. Ano lang? Airbus ba? Sa ka-duty sa nakapicturan. Sige lang. Ayan, so
So, ayan guys, pauwi na kami. Grabe guys, nakakahingal talaga guys. Grabe ang tuktok talaga guys, oh. Yan. So, I hope guys you enjoy. So, I hope guys na na-enjoy kayo. Ayan. I-hope. Yan. Proud Carminana. Thank you guys. Bye-bye.